Ayun. So good day sa inyo guys, welcome back dito po sa ating uh, Palabi Trader na Crypto Koto Channel at uh, ngayon po is i-demo -de natin yung pagbili ng ating uh, FPBU na token para later on meron po tayong pambili ng mga resources or ng mga plans sa marketplace ng ating uh, FPBU na game naman or yung ating player versus player game na sa kanya so last last time, so tinore po kayo dun sa ating ano Uh, PVP na marketplace So alam niyo na kung paano siya gawin Andito lang naman sa pinaka uh, website natin sa kanya So anyway, yun po yung pinaka main purpose natin sa kanya um, uh, Ituro ko po sa inyo yung step by step Para makabili, makabili po tayo ng uh, Tinatawag natin na FPBU token naman Okay? Ayun, so welcome po guys dito po sa ating channel At uh, yun nga, pag-usapan po natin yung uh, pagkuha po ng FPBU. So medyo mahaba kasi yung proseso niya. Hindi kagaya ng normal na alam natin na uh, pag meron kang BNB, punta ka lang sa PancakeSwap and then makakabili ka na po sa kanya ng FPBU. So ngayon, medyo mahaba po yung procedure niya at uh, isa po natin siya para uh, alam po natin yung uh, gagawin naman natin sa kanya para hindi po tayong maligaw. Ayan. So, first time ko din ito try sa video natin uh, para makita nyo at uh, siguro marami tayong mali. Pero anyway, um, medyo meron na tayong idea kung paano naman siya gawin. Okay po. So, as you bago tayong patuloy, uh, please don't forget to subscribe dito po sa ating Palawag Trader na Crypto Koto channel. Para updated ka po dito sa mga nire-review. So, pwede mong balikan guys sa yung mga luma nating video. Para medyo updated ka naman dito sa game natin na si uh, PBU or PBP. So kasi ito na 'yung bagong uh, malamang uh, magkakaroon na tayo ng ano, tawag natin na ano, information overload kasi sabay-sabay na nilalabas po 'yung mga information. So iniisa-isa ko siya para po medyo masundan po natin kasi baka maligaw tayo sa dami po ng mga info na lumalabas sa ngayon. Okay? So punta na tayo dun sa ano, sa ating uh, procedure kung paano naman siya gawin. And then a uh, reminder, so punta muna tayo dito sa kanyang uh, Facebook page. So meron po siyang uh, binigay na reminder naman. So sabi niya, uh, we have officially launched FPBU October 21st, uh, the primary token of PBU PBP on the factory chain. So because of this new trading method different from using BNB to buy. Uh, PBU on PancakeSwap, we have already prepared how to buy. So ito na nga po yung uh, pinaka-guide natin sa kanya. So nung una kasi medyo putol-putol yung ano, yung explanation niya. So may mga contract address yung uh, token sa mga gagamitin. Ah uh, mayroon tayong FPBU and then meron tayong uh, FUSD. So medyo marami kasi yung token, eh. so unang-una dapat meron kang uh, BUSD token. So yung BUSD makukuha mo po yun sa PancakeSwap. Ayan, so halimbawa gamit natin si ano si pancake swap po natin. So pwede po tayong bumili ng BUSD. Ayan, so halimbawa meron akong BNB, di ba? So doon tayo malimit na may alam. So i-convert mo lang dito sa ating pancake Shop, swap, i-swap mo lang po siya. So ako meron na po akong binili kanina. So i-add ko na lang dito sa ating um uh, dito sa ating MetaMask. So para mai add mo yung ano yung yung BUSD mo kasi normally wala siya dito sa MetaMask natin pala. So kanina nagte ako pero iba pala yung contract address, ayan oh, zero. Pero iba yung ginamit ko na BUSD. So galing kasi sa Binance 'yon. Ah, uh, kinuha ko na po yung contract address. So ito nga siya, uh, BUSD. So dapat alam mo kung sa sa mo kukunin yung contract address is pwede ka pumunta sa CoinGecko, 'di ba? Meron tayong anong dito. Binance uh, USD. So pwede mong kopyahin yung contract address and then Uh, yun po yung ipipaste mo dito sa ano sa pinaka metamask mo ayan so bin binuksan ko din yung pinaka metamas natin so import natin siya uh, paste ko ulit para makita mo lalabas yung ano yung nabili ko na uh, BUSD no? meron ako ng 101 uh, BUSD para dito sa ating ano uh, uh, tutorial video naman sa kanya ayan so anyway uh, Ewan ko kung anong kaibahan ng BUSD na to at saka itong BUSD na to. Pero kanina hindi ko mabuksan dito sa BUSD na to. Uh, yung kinu kinuha ko sa Binance, ito yung ano BUSD na contract na nakuha ko naman sa kanya. Okay? So meron na tayong um, uh, BUSD. So ang sabi niya kasi dito sa reminder, so do not use all your uh, BUSD to buy uh, Factory Coins. Ayun, so yung FAC coins. Uh, you only need a small amount of FEC coin for transaction fees. So ang una nating gagawin sa kanya guys, meron na tayong BUSD. Bibili po tayo ng uh, factory tokens. Kasi si factory tokens, gagamitin mo as a gas fee pa para doon sa kanilang factory chain na uh, website pag meron ka po mga transactions naman sa kanya. Ayan. So kaya mahalaga itong si factory coin. Yun nga lang po, uh, hindi mo kailang bumili ng marami. So nagtatry-try na ako kanina. So, pwede kang bumili ng one or two factory coins is pwede na po yun. Kasi malit lang naman yung gas fee pag uh, factory coins yung ginamit mo. Yan, tignan po natin siya mamaya. And then, follow each step by Uh, step from the guide meticulously to avoid unfortunate outcome. So anyway, sundan nyo na lang yung video natin. Clear your cache and restart your browser before accessing our website. So ito yung guide niya. So sundan po natin siya. So ito po yung pinaka-guide natin. So yung unang-unang gagawin natin is um, yung ating factory chain is ilalagay ko dito sa ating uh, metamask. So medyo nagawa ko na siya kanina. So anyway, pwede ko namang i-demo. So bubuksan mo sa ano dito sa website yung MetaMask mo. And then um meron na kasi akong factory chain pero anyway, i-demo ko lang siya. Punta ka dito sa custom RPC. So and, andyan andiyan naman siya tapos uh, may picture naman siya dito eh. So kokopyahin natin yung factory chain name natin is o yung network name is factory chain. Yun yung ilalagay mo dito. And then yung ating new RPC URL is kokopyahin ko ulit to. So make sure tama yung ano ha, yung mga kinokopya niyo sa kanya. So anyway, na nakalagay na sa akin eh. So is currently used by the factory chain network. So meron na kasi ako kaya nadidetect niya. Pero pag wala ka pa, ah uh, yan po yung ilalabas. Ila, uh, hindi po lalabas yung error na yon. So 1997 yung chain ID and then FAC yung ating uh, pinakasimbol. Uh, 1997 at saka uh, FAC so andyan na siya and then yung black explorer niya is nandito na kasi so nakalagay na sa akin eh ayan o. No? scan factory chain dot io and then pag okay ka na i-save mo na siya so meron na kasi ako kaya nag-error siya eh so anyway nandito na siya so pag tinignan ko dito sa metamask ko so pwede ako mag-switch into factory chain ayan so may lalabas siya zero factory token kasi wala pa naman tayo na bibili di ba pag nakabili na tayo later on Ah, uh, meron pong magre-reflect sa kanya. So balik ko sa Binance si Smart Chain kasi 'yun yung unang gagamitin natin na uh, pinaka-feature niya. Okay? So tapos na pala tayo dito sa ano sa uh, guide na to. So nandito na tayo, tapos na tayo dito sa ano paglagay ng Factory Chain. Ang next step po sa kanya is pupunta tayo dito sa website na to kasi bibili tayo ng uh, Factory Token. So right click mo lang to para mabuksan siya. And then nandito tayo sa area kung saan pwede tayong bumili ng factory token. So ngayon, pwede kong i-click to, i-coconnect ko yung wallet ko, uh, yung ating metamask. So next mo lang, connect. Ayan, so connected na po ako. Ah. Make sure Binance Smart Chain to kasi uh, dapat ito. Kasi nandito yung BUSD mo eh, pambili mo ng factory chain na token. Ayan. So pwede kang uh, hindi hindi nakalagay yung ano eh, hindi siya nakalagay yung maximum na amount, pero kung bibili ako ng isa, So, 1 is to 1 yung, ano, yung equivalent niya. So, nandito rin yata yun eh. Um, okay. Make sure you have adequate amount of BUSD. So, meron tayong 101 nakalagay in your Metamask wallet to buy FAC and small amount of BNB. So, dapat meron kang BNB sa kanya guys sa purchase, a small amount of factory chain or coin for paying fees in the future. So, konti lang po ha, do not use all your BSD to buy FEC coin. So, yung mga medyo nauna na, medyo marami silang nabili pero one or two factory chain na coins is okay na po siya. Okay? So, bili tayo sa kanya uh, bago tayo pupunta doon sa kanyang uh, pinaka next na steps. So, pwedeng maglagay tayo ng dalawa. So, one is to one yan eh. One BUSD is to uh, one factory chain. So, gagamit ako ng two BUSD So, tignan natin kung papasok siya. So, i-confirm natin siya. So, may gas fee to guys. Ah. So, make sure meron po kayong gas fee. Ayan. So, ayan oh. So, medyo mahal yung ano niya. 1.23 dollars BNB yung kanyang cost. So, magbabay tayo ng two. So, actually, one pwede na guys. Um, lang po yung magagastos natin dito sa ano sa gas fee. Later on kasi ito yung pinaka-gas fee na natin dito sa mga in-game na games at saka token natin. Ayan, so medyo matagal siya ng konti. Ayan, so may lalabas ulit siya na confirmation. So another BNB gas. So confirm lang natin siya. Ayan, so success na siya guys. So ibig sabihin, uh, dapat meron akong factory chain dito. So balikan ko siya. So eto, Binance so uh, So i ibabalik ko siya sa no, factory chain. Dapat, uh, mer meron na akong asset na 2. Ayan, so meron na siya. 2 oh, FAC na coins. Ayan. So, ayoko basahin eh. Two factory chain na coins. Ayan. So, andyan na po siya. So, meron na tayong pang gas fee later on doon sa mga gagawin po natin na activities naman sa kanya. Okay? So, next step na tayo guys. Punta tayo sa next step. So, sabi niya, uh, prepare the main currency to use on factory chain. So, ito na yung pinaka main currency natin dito sa uh, in-game natin. So, FUSD. Yung pambili mo ng FPBU. So, medyo malapit na tayo matapos sa kanya. So, FUSD will be the main currency on factory chain. In other words, you will use uh, FUSD to buy FPBU and many other tokens on the factory chain such as Boomer Party token. So, okay lang na meron tayong factory chain na marami. Uh, yung marami is one or two. So, kasi later on magagamit mo sa ibang games. Ayan. So, ito naman si FUSD. Pwede mo rin magamit sa ibang uh, Boomer Party. So, make sure ah. Ang ang gamit lang po ni Factory Chain coin natin is gas fee. At yung mga pambili natin ng siguro sa ibang uh, in-game niya later on kung may ibang token, FUSD po yung gagamitin natin. Uh will match BUSD BEP20 with the ratio of 1 is to 1. So 1 is to 1. So kung 1 dollar yung ano BUSD mo 1 dollar din yung ano. Parang stable coin ng ano ng uh, mga games dito sa Factory Chain. So prepare the quantity of BUSD you want to exchange in FUSD. And then click to this link to convert BUSD to FUSD. So right click mo to. And then uh, put the amount of, if of uh, FUSD which you wish to own on FAC chain naman natin. So tingnan natin kung ano yung itsura niya. So ito, naka-connect na tayo kasi kanina uh, nag-connect naman tayo sa kanya. So ngayon, um ito nga si BUSD natin is bibili tayo ng FUSD. So, 1 is to 1 yung value niya. So, kung imamax ko siya, tingnan natin. Ayan o, so, na-detect niya. Meron akong 99 na uh, BUSD naman sa kanya. So, testing lang muna to. So, so sub subukan natin. Kalahati lang para makita natin. Uh, 50 na uh, FUSD yung gagamitin natin sa kanya. So, and then, uh, i-confirm -co po natin. Ayan, so med medyo may gas fee ulit siya guys ha. Ah. So 1.23 So medyo mahal yung mga transactions natin dito sa kanya. So anyway, pang demo lang naman. So i-confirm po natin siya. Ayan, so wait mo siya ha. Ah. Huwag mong i-cancel kasi baka mawala yung, ano, yung currency mo dito sa network. Uh, antay mo lang ng konti. Ayan, tapos uh, meron, meron po ulit siyang another gas fee. 0.0025. Ayan, so okay lang yan ayan so successful po yung ano yung ating uh, transaction so i-check natin ulit natin yung ating ano metamask kung uh, nandito na siya hopefully nandito na siya no so palitan natin yung network para makita natin so hindi pa natin makita siguro no hindi pa natin makita so import natin yung ano yung token ng um uh, yung ating FUSD kaya nga, medyo binasa natin to ng kaunti. ito yung ano yung contract address niya so copy ko to and then punta ako sa aking uh, metamask Uh, ito yung demo natin kanina. So punta tayo sa ating uh, MetaMask. Ayan. Tapos uh, import po natin yung ating token gamit yung kanyang address. Ayan, oh. FUSD yung lalabas and then add custom token. So meron tayong uh, 50 na US, FUSD na token na dito sa ating factory chain. So meron na tayong dalawang token sa kanya. Ngayon uh, ready na po tayo doon sa pinaka last step kung saan uh, bibili naman tayo ng FPBU na token. Ayan. So, step number four, uh, you are now able to buy FPBU. Its name on FAC chain is PBU using your newly gained Ayan, so i-right-click po natin to para makita natin siya. Ayan, so na-connect ko na yung wallet ko guys. So kung hindi kayo makakonect sa kanya, um, i-double check nyo yung, ano, ha, yung network nyo pala. Dapat naka-factory chain ka kasi pag naka-binance ka naka na si smart chain. So hindi po siya mai mai co connect dito. Magkakaroon siya ng wrong network. So dapat ang ilalagay mo po sa kanya is yung ating factory chain kasi nandoon yung mga ano eh, yung mga token natin so yan yung uh, marerecognize po natin so ngayon meron tayong ano ah palitan natin to dapat meron tayong uh, token na FUSD which is 50 so na detect na po niya and then yun nga i-convert natin sa FPBU so ngayon ang tanong magkano yung palitan so pwede mo namang iano to Ayan, so pwede mo nang ilagay kung ilan yung FUSD na i-convert mo sa Uh, FPBO. So kung ima maximum ko to, uh, makakabili po ako sa kanya ng uh, 18.28 na FPBO. So magkano yan? So divide natin. Para makita natin yung conversion rate. So 50 natin uh, divided by 18.28 is um, around dollars, uh, 2 point 2.7 dollars po yung isang ano yung isang FPBU. So, medyo mahal siya, di ba? Kasi, ah uh, nung na-convert tayo, BUSD to FUSD is $1. Ngayon, ang cost niyan ng FABO is $2.7. So, pag tinignan natin yung, ano, yung PBO pala natin ngayon, tignan mo siya, oh, $0.7 na lang per uh, PBO natin. So, mas mahal na ngayon itong si, ano, si factory chain natin. Saan ba yung ano, conversion natin? Kasi nga, siya po yung bagong tinitignan sa ngayon. So, nagbabago yan. Depende po sa, ano, sa supply and demand naman sa kanya. So anyway, uh, nandito na tayo sa kanya. Subukan muna natin bumili ng ano ng 10 FPBU para makita nyo kung paano siya gawin. And then allow the Uniswap protocol to use your FUSD. So ito na gagamitin natin yung factory chain na ano na as a gas fee. So ayan oh, meron siyang point 001466 factory chain. So, konting factory chain lang po yung kailangan mo. Kaya nga kahit sabi ko kahit one factory chain lang yung bilhin mo, okay na po siya. So, convert natin siya para makita natin kung um, mag-reflect. So, antay natin ha. Always, antay mo po kasi baka makamalika uh, magkamali ka, medyo mawala po siya. Ayan, so, approve na po yung FUSD natin. So, ngayon, so, mag-import ulit tayo ng token sa kanya. Kaya sinabi ko, medyo tanda natin itong mga address na to I-save siguro natin to para meron tayong reference. Tapos, uh, import yung tokens natin. So, lagay ko ulit dito. Lalabas na si FPBU. Ayan, so add custom token. So and then uh, import natin yung token natin. Ayan, so hindi naging successful yung ano, yung una nating try sa kanya. So subukan ulit natin, guys. Um ganito yung nakita ko ng mga nag-demo sa kanya, minsan um, hindi pumapasok yung ano eh, yung yung mga token. So siguro nagbabago yung ano, yung price niya kaya hindi siya makapasok. So i-try ulit natin siya. Uh, siyempre meron siyang uh, factory uh, gas fee ulit so tingnan natin baka ngayon medyo pumasok na siya ayan, tingnan po natin ha ayan, so successful po siya so nakita nyo uh, nakapagswap tayo ng 10 FPVU so hopefully meron na ngayon tingnan natin yung ano ha tingnan natin yung ating metamask kung uh, meron po siyang lumabas so kasi kanina wala ayan, so pumasok na po siya so yung unang transaction hindi siya pumasok kumain ng konting factory coins pero okay lang ngayon, okay naman na po siya. So ngayon, meron na tayong 10 FPBU. Ngayon, uh, tingnan natin kung magre-reflect dito sa ating ano, dito sa ating uh, PBP na uh, website naman. So tingnan natin uh, yung dashboard. So parang wala pa. Uh, refresh natin siya. And then uh, punta tayo doon sa ating main account. Ayan. So, nag-reflect na po siya, guys. So, oh. so, so meron tayong 10 FPBU and then meron tayong uh, yung natira doon sa factory coins natin. 1.995 kasi meron tayong uh, ginamit na gas fee naman sa kanya. Ayan. So hopefully nakatulong sa iyo guys. Medyo mahaba ng procedure yung konti. So i-summarize ko lang siya. So kuha ka ng BUSD doon sa ating uh, Binance or doon sa Swap, And then uh, yung ating uh, BUSD is uh, bibili ka ng factory coins. So one or two factory coins. Pwede na po yun. And then yung uh, BUSD ulit is i-convert mo sa FUSD, yung parang in-game token dito sa ano sa uh, factory chain natin dito sa pinaka website natin na uh, factory chain. And then yung FUSD ito na nga yung pinaka last i-convert mo into FPBU. So along the way meron po siyang gas fee. So make sure meron pong laman yung pinaka BNB mo para Ah uh, masundan mo yung ano pinaka-process natin. So, medyo mahal yung nakita ko na unang transaction, medyo mahal siya, di ba? Kasi may mga gas fee tayo sa kanya na ano eh, umaabot siya ng um, di ba? More than one dollar. So, dalawang transaction 'yon. So, halos more than 100 pesos yung ginastos natin sa mga gas fees naman. Pero anyway, successful naman yung conversion natin. So, nag-reflect na po siya dito sa ating uh, pinaka uh, website naman dito sa ating player versus player. So, uh, next video po natin, pag-usapan natin, ano yung implication ng mga token prices. Kasi kung titignan mo siya, guys, dito sa marketplace natin, or sorry, dito sa offering, para mabili ka ng isang seed, kailangan mo ng 100 FPBU. Ayan. So, next na video natin, pag-aralan natin yung ano, economics naman. Uh, kasi titignan ko siya, parang mahal siya ngayon as compared dun sa Uh, PBO naman natin. Okay po, so sana nakatulong to yung ating pilaka guide. Balik-balikan mo yung mga uh, part ng videos kung hindi mo maintindihan at uh, see you again sa ating next Crypto Vlog.